Janice, kailan ba masasabi na kailangan ng mag-isolate ang isang individual at ano ang kailangan nilang gawin? Joan, palaging payo ng mga health expert na kung may nararamdaman niyang kaparehong sintomas ng COVID-19 pati na itong flu-like symptoms, manatili na lamang sa bahay, magsuot ng mask at bumukod na ng lugar para malaman kung ikaw ba ay positibo sa COVID-19. Kung hindi pa agad makakapagpa-swab testing, alalahanin kung saan o kanino ka na-expose sa nakalipas na 3 hanggang 7 araw. Kung na-expose ka sa COVID-positive patient, posibleng COVID-19 iyon, kaya kailangang mag-isolate agad. Kung wala namang sintomas pero na-expose sa COVID-19 patient, automatic kailangan pa rin nga mag-isolate. Para malaman po kung may COVID o hindi, una, kung meron po kayong exposure sa isang kumpirmadong kaso, ay malamang sa hindi yung nararamdaman nyo po ay COVID. Ngayon, kailan kayo magpapatest? So, ang nire-recommenda po, 3 hanggang 7 araw matapos kayong ma-expose. O kaya, kung meron na kayong sintomas, agad-agad kayo po magpapatest. Sa mga naka-home isolate na, liban sa taong na-expose, siguraduhin naka-mask ang mga kasama sa bahay at palaging mag-disinfect ng bahay. Agad i-abiso sa inyong barangay ang inyong sitwasyon para makapaghanda ang inyong barangay health and response team. Pwede ring tumawag sa DOH hotline 155 para mabigyan ng gabay sa inyong kalagayan at upang mabigyan ng tamang gamot. Sa lahat ng kasamahan sa bahay ay kailangan rin mag-isolate sa itinakdang panahon. 7 araw para sa mga bakunadong individual na na-expose, habang 14 na araw naman sa mga unvaccinated. Kailangan magpa-swab test upang masigurong clear na bago lumabas ng bahay o tapusin ang home isolation. Kung inform nyo na po yung barangay, lumabas na yung resulta ng test po ninyo. Kung negative, itutuloy nyo pa rin yung quarantine kung isa kayo sa nahawa, or kung yung po ay negative, subalit may sintomas po kayo, ay hintayin nyo po yung abiso nung sa barangay kung kailangan pa kayo mag-isolate sapagkat yung test nyo naman ay negative. Kung positive po yun, mananatili po kayong naka-isolate. Sa tanong naman kung kailan masasabing kailangan ng dalhin sa ospital ang isang pasyente na naka-home isolate, payo ng mga doktor, itawag agad sa DOH hotline 1555 kung yung sintomas ay o kung yung may sintomas ay bata, senior citizens at yung mga may comorbidity para sa tamang gabay. Habang naghihintay naman ng kumpirmasyon sa dapat na gawin, ihanda ang mga gamit na kailangan para sa posibleng hospital admission, i-monitor ang oxygen level ng katawan sa pamamagitan ng pulse oximeter, bantayan ng pasyente lalo na kung ito ay bata, senior citizen at may comorbidity. Oras na nagkaroon na ito ng sintomas gaya ng ubo, huwag nang hintayin pang lumala at agad dalhin sa ospital kung kinakailangan. Sa mga bata, kung may lagnat po yan at kinukumbusyon, eh kailangan po dalhin sa ospital. Sa matatanda, kung may hirap sa paghinga, ibig sabihin yan, hindi na tuloy-tuloy yung pagsasalita nila. Talagang kinakapos ng hininga, hindi na magandang palatandaan yan. Yung mga maselan po ang katawan, tinamaan, halimbawa yung may diabetes, may sakit sa puso, yung sobra ng katandaan. Malamang sa hindi, baka dapat dalhin po kayo sa ospital kahit umpisa pa lang yan ng ubo. Kuya Daniel, kasi yung pneumonia sa matatanda, iba ang presentation. Joan, apilan ng mga otoridad sa publiko, huwag maging kampante at kung may nararamdaman na, huwag nang lumabas ng bahay, mag-self-isolate at agad ipagbigay alam sa kinauukulan upang maiwasan ang posibleng pagkalat pa ng COVID-19 virus. Balik sa iyo, Joan. Maraming salamat, Janice Inhente, live mula sa Quezon City.